Hello mga besh! Welcome back to another vlog. Now, for today's video, so since medyo napapadalas po or palagian po yung pag-ulan po ngayon, so naisipan ko pong magluto ng corn egg drop soup. So, isa po itong homemade soup na gawa sa whole kernel corn. So, ano pang inaantay mo? Tara na! Many minutes later. Five minutes later. Mga besh, luto na po ang ating corn egg drop soup. Atin na itong tikman. Oh my God! Wow! Please like, share, and subscribe.